Wait. Hilaw na banana eating contest. Dalawa. So, since nagkakaroon, itataas yung banana peel, ha? Ang price ay 300. Oy, wait lang, Hilera. Kaya nyo. Hilera. Ilan? Out of 3. Oy, Hilera. Oy, Ice, bigay mo din yung akin. Abot mo. Uy, pantay na kayo. Eh, para alam ko kung kasya tayong lahat. Sige na. Oy, para alam ko kung sino. Atras, hindi na. Atras. Atras pa. Hindi. Ice, atras dito. Ano? Nico, at dikit-dikit. Mag-iwalay lang. Mahi! Yan. Nico, dyan ako ah. Uy, atras! Atras pa! Makinig mo na ako. Honey, ikaw magsabi ng go. 50 pesos yan. Sabihin mo, go. Go! Sayang! Gagawin ako next time. Ano next time? Ano? Ano? Yun lang.